Pagkatapos ng pagkabit ng sa motor ng ice maker. Oo. Ngayon, titingnan na natin guys. Guys, na testing na natin. Hindi ba, testing ko na ba? Saksak na. Hindi, yung kung tumutuyok ba ba? Kung tumutuyok. Okay guys. Tumutuyok Kita nyo guys umiikot na guys ang motor guys yun guys Umikot ba yun? Oo, umiikot na. Okay, gumagana na guys yun nakita nyo guys ilalim guys. Yan yan. So yung plastic. Ayan guys Sige nga. Ayan guys umiikot na guys yung ice maker sa loob, yung Tumutuyok na nagtutulak guys, para tumutuyok. lumabas yan guys. Hirap gawin yan guys, pero dahil sa talented nung gumagawa, madali lang sa kanila kasi sanay na sila. So pwede na kayong bumili guys dito sa 7-Eleven ng Gulf at libre na ng yelo. Magpalamig na kayo. Sa panahon natin ngayon, masyadong mainit. Mayroon naman kayong pagpipilian ng mga baso dito na pwede kayong mag-avail papunta na ibang bansa, automatic raffle entry. Ayan guys, mayroong tinatawag dito na bansa sa Tokyo. Mayroong bansa dito sa Singapore. Mayroong sa Paris. Mayroong sa Seoul. Nasa inyo na yan kung ano yung gusto ng bansa niyo pipiliin para maka-entry kayo sa ating raffle sa Gulf. Mayroon ding Bangkok, Thailand. So kayo nang bahala mamili dyan kung ano yung mga gustong baso nyo na ma-avail para doon sa raffle entry. Okay guys, maraming salamat. At ito yung ating magagawa Okay, so tapos na niya nakabit. Mukhang ratingin ko guys, nagugutom to siya. Guys. Okay. Maraming salamat sa inyong pagpanonood. Ito yung mga magaganda at magigiting na pro dito sa 7-Eleven. Pag nagustuhan to yung video guys, paki-share na lang. Ito yung mga paninda natin na 7-Eleven. Kung gusto nyong kumain at nagutom kayo, marami na tayo may pagpipilian dito sa ating mga pagkain na abot kaya ng ating bulsa. Yan guys. Meron din tayong mga palamig. Yan. Pampalakas, pang-diet. Ito, may tamil. Ito, kung gusto niyo mga sosyal, meron naman tayong Starbucks. Ayan may Yakult. May mga for me guys, marami tayong mga pagkain dito. So, maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng mga produkto ng 7-Eleven. Thank you guys. Bye-bye.